So I have question to you, Day. Nagunsara ka tong Valentine's Day, Day? Natog. Nga natogra ka. Oy, oyab. So, hi guys! Welcome back again to our YouTube channel! Ngayon, share ko lang sa inyo, no, na ang ganda ng araw ko today. Kasi nga, tinawag ako ng crush ko for how many years, Day. Kasi nag-pass kami ng module kanina. So, tinawag ako, Day. So, it's very amazing. Ganon. So, for today's video, Day, no, is magtatanong tayo. Diba? Dumaan naman yung Valentine's Day. So, magtatanong tayo kay Judy J kung anong ginagawa niya pag Valentine's Day. Nung Valentine's Day. Ba? Kasi yung iba, pumupunta ng park. Ganun, di ba? Kumakain ng pizza, burger. Tapos, malay mo yung iba natutulog lang. Ganun. So, love life, di ba? Tare. So, ayan. Busy kay Judy J na yun. Busy kay Kaday? Nagasa ka, girl? Ayan. Pag doon na, Mobile Legend! Saan kiba mumurag Mobile Legend? No? So, nagunsara ka mag-Valentine's Day, Day? Naman kayo uyab, no? Sana all na iyab. Sana ko na uyab. So, wala di ay? Naman! Pero, wala mo nag-date. Natugram mo pareho. Ay? Hala, ikog ko. Sana ulit nga tagbilya para ko sa mati, Day? Ay! So, whole family. Tara yun. Sana all supportive. Charot. May pagkaanak ko na supportive yung mother. Di ba? Hindi ka malate ka na. Eh, baka ka ito, Valentine's Day ako. Natugro ko, uy, ginawa ko. Actually, na kayo nag-chat. Nga, pakantuon ko anong lugar, gano'n. Sabi ko, balik na bago. Wala ko, uy, nag-no, maray pa lang ako. May kung mag-nursing ko, ako doon. Nursing pa rin, bawal ba yan? Chat! Pado ko dagom. So, mga na Judy Jinday. So, sana all nangaon daw sila sa park, diba? So, edi wow. So, I have question to you, Day. Nagunsara ka tong Valentine's Day, Day? Natog. Nga natogra ka. Oy, oyab. So, unsay... Ay, katawa. Atro mabraya ka. Hoy, daka kayo nag-chat na ako. Wala dyan ko yung gawas. Yan sa ikapayo ni mas mga naikadate tong Valentine's Day. Unta, di na mo dugon mo. Di mo niya dyan ninuha ko eh. Ikaw, makidugo abayot na ikaw eh. May bong, ba't ako na dugo? Tonto ha, day tonto ha. Naligo ka, day? Wow. Bayot, gidugo ko siya day. Demonyo. Ako gidugo po gapon, pero yung ungot mga gabi. Yung ungot ni Bire, wala na yun. Kaas napkin day, mo nyo, utso yung buok. Utso na rin ang napkin ron. Hinggo pa, just like so. Wah! Tansaon day. Wangan gini siya kutok abnormal. Wow. So, I'm pretty. No, boring. Nagasa ka mag-Valentine's Day yun? Kusga! Kusga! Hoy din, sigdo mag-email! Mura di siya po. Oh! Ron! 1v1! Kat ba yun? 1v1. Di ba doon gawas? Araw lingkod! Mayong kuhaan dyan. Hoy na, may bangko din eh. Kala ka bangko gamita. Bisa mo kita. Para ba kayong gawas ng hawa ng mga tao? Pero, Para na nata. Kat ka. Rin lang nata naman. Nagsirado sa Abdurmal. Diba? ayaw, di ako. Tingin ko, hayag Ikaw kayo. ka patanaw. Hindi ka makuha. Hoy, pagduwag imo bayot. Wala na siya buwag eh. Nasi cellphone, niya di siya magduwag imilya ha. Normal gitu eh. Kailangan siya. Mag-classic na din. Lasas! Meron ba di papil di pirmi? Diba? Yung mukat-kat, napagka-mukat-kat. Tanaw sa mata. Maris ka dyan! Ano ba ito? Eh! Ano mo account din? Saan ako ni pangalan? Fighter Chooks TV. Ha? Fighter Chooks TV. Ay, di na lang. Fighter Chooks Tugo daw! Fighter Chooks Tugo. Visit kang bakla ka. Ba? Very good. O magduwa ka na sa diha nga, magka-duol raman mo.
ta. Maglisod ko. Unsa tinutukay din mo. Tinutukay din mo kada cellphone wala mo Di ko buang. magsamak-samak. Bawal. Bawal ka pumasok o huot na oh. Pakita na kada kay tsurahan kigag na. Ayun ako man na. Oh, ano man ang baka na maluba ta ka manda ka. Naman na dai. Pwede. Bita na, tika na. Hindi tayo mga idea na. ID man. Uy lahat sa mga ML player. Pero now cartoons. Bayo lang tag cellphone. Oh, sana ano kay Bailo. Dato, lahat din dato dahag cellphone Bailo na lang uban. So mo to kong adlaw dai karon, so it's very amazing. gani I'm so very pa happy kasi bana ba Bukas na, bukas na. bana kay kabayot mo kag buang. So mo to dai. Oo, tikang bayot. Wala lagi mong ate dire. So bulan dat ni mo tutoy ka sa ate. Magbuang. Oy tutoy. Wala tayo mong ate. Sa mga... Uy, tutoy mo ate, oh. Tsaka. Chula ka na. Sa mga to, Day, gwapa kayo akong adlaw karon kay gitagad Di ko muna doon. Di ko muna doon. Di ko muna doon. Di ko mani, tikang na, oh. Tikang na yun, tikang na ba yun? Ako gaya pa daw. Busy ay raman na. Uy, magbuot man ka. Pag rogi mo diha, mura ka magbuang. Matagi ko. Ang bala, mahatak ka, mahatak ka. Binibiti sa kayo na, tusulo ka na. Lumabalik ini dire batay. Wow! Kakaya naman sa katawan mo, Day. Bawli. Oh, naman sa tikang rin nga pong... May tikang glory ako. Sa feeling. Oh. So mga na to everyone, bye-bye na! Murto ko nga daw karon, share lang ako sa inyo nga happy ko kagitagad ko for how many years ako crush. Bas mo Julia Sama na. balik. O saan mo ko na be? Baka lang magana. Bye! May tika.